So ayan, kung bago ka pa lang sa channel ko, please support me, hit the like and subscribe button and ring the bell. Thank you mga paps. So ayan mga paps, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon papunta ako ng Lourdes dun sa bahay ng isang kasama ko sa basketball. So mamaya makikita kami lahat para sa isang charity ng evacuee. So ang rota namin is Taal, Lemery at Agoncillo. So ayan, drive muna ako, tapos see you later mga paps. So ayan mga paps, hindi ko na na-video yung pag-prepare namin. Inabot namin ng tanghali. Ngayon nandito kami sa Bayanan sa may San Pascual, Batangas. Magdadala kami ng ilang relief goods dito bago kami magtungo ng Taal and Lemery. So pakita ko sa inyo kung yung sitwasyon nila. So ito po yung mga tao dito, kumakain na sila. Dito naman may pagkain na. May pagkain naman dito, di ba, natin tubig na lang o ano? Paano? Tubig na lang. Ha? Tubig na lang paps Tubig? kasi Babatay dito mga kumakain naman sila yun. Ilang box? 10. ilang bong kahon Konti naman to eh. Yun, pwede. 10 ano? 10 kahon. Nasaan ka, Ford? Kaya na natin. Bumiyan na lang. 10 tayong kahon. Naipalista mo na? So, ngayon, kukuha po kami ng tubig na dala namin para ibigay sa kanila. Ayun, ayun. May artista pala dito. Angel. So ayan ang sitwasyon dito sa Bayanan mga paps. Nakakaawa sila talagang yung pagkain kailangan nila supply, lalo na tubig and toiletries. Kagaya ng mga sabon, shampoo, toothpaste, toothbrush at iba pa, mga tissue, sanitary napkins, yung mga diaper sa bata at saka sabon, gamot. Ayan mga paps. Sinilis ako pa. Hindi ako nakakrok. Ay, pagmadali ako na iman din. Dala ko yung hihingi. Pag ano yan, diretso-diretso na ako. Like, Ayan mga paps, bit-bit nila yung kanin at saka ulam. Ibibigay dun sa, idadagdag dun sa dinala namin tubig. So, ayan. Salamat. Salamat din po. Taal pala kayo. Batangas City po kami. Pero dati po kami member ng Taal. Bali nagbukas kasi ng Batangas City. So, sa Batangas City chapter po kami. Pero although isang grupo lang naman po. So kami po from Batangas City, sila from Laguna. Sir, Nicky Cornero. Malaki yun.
Bili ka naman, dapat Ay! Ano po? Salamat. Slide. ilang gam. Salamat sa inyo mga bro. Thank you sa inyo. Thank you sa inyo. Salamat sa inyo. Di ba? Limang. Yan, kung makita nyo Paps, yung ashfall dito sa bayan. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand tonight, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone, somewhere will soon make a change. We are a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares, and their life will be stronger and free. As God has shown us, by turning stone to bread, and so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day, so let's start giving. Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day, just you and me.
30.